Kaunting kalaman ito ay tinatawag nating Pandaka pygmea o ang pinakamaliit na klase ng isda na crossbreed ng bilong-bilong, dilis, bulinaw at tinatawag nating angelfish. Makikita natin dito na napakaliit niya sapagkat siya po ay napaig ng pinirito namin kanina buntag para maging almusal. Ito po ay masarap kainin sapagkat napakakagumkum nito sa ating mga ngipon. Pag nagkagot ang ngipon natin ay nako, ito po ay nagbibigay sarap sa ating panlasa. Kaya heto ating pong titikman ang Pandaka pygmea. Napakalami dahil sapagkat ito po ay klase ng isda na napakakagumkum at napaka-crispy sa loob ng ating mga bibig at ito po ay pag nakitkitan mo na madudugmok. Kaunting kalaman, yan po ay ang Pandaka pygmea o piniritong bulad.